Ako po si Erwin Cabales Pineda, isang artist sa loob sa Quezon City, puro Manilevo. Bali, nag-umpisa ako sa art, 5 years old ako noon. Sa katunayan nga niyan, nakatanggap na ako ng award ng Best in Drawing nung nasa nursery ako noon. Bali, ang nagbigay sa akin ng influensya noon, yung uncle ko. Gusto ko talaga magpaturo sa uncle ko mag-drawing, no? Kaya lang parang nasusungitan ako. So, ang ginagawa ko noon, para ako matuto mag-drawing, palihim kong pinakikailaman yung mga gamit niya sa kwarto niya pag wala siya. Para lang matuto ko mag-drawing noon. Tapos ang una kong medium na ginagay doon is lapis. Kasi sa pagkakaalam ko at pagkakaalam natin lahat ng mga artist, nag-uumpisa lahat sa lapis eh. So doon ako talaga nag-practice ng gusto noon. Yun nga, dahil sa kaka-practice, natuto rin ako noon. Bale, ang una kong award sa competition noon sa Shell, sa national competition, isa ako sa mga naging finalist. Pero yung artwork ko noon, hindi ko binenta. Nilagay ko kasi doon sa description, not for sale. Pero yung tapos yung mga sinunod ko sila rin ng contest, yung PLDT, isa rin po ako sa napiling national finalist nun. At nasold out yung artwork ko, 6,000. Bali, nag-graduate ako nun, 1997, nag-apply ako ng work. Bali, meron ako nabasa sa ad na kailangan ng background artist sa isang animation studio. So, dahil doon, nag-apply ako. Pero walang bakante. Ang meron lang nun na hiring is cleanup tsaka in between artists. So, nag-apply ako noon, tapos na-hire ako sa cleanup. So, nagtagal din ako noon. Pero yung studio na pinasukan ko noon, sa isang western studio, nagsara ng 2002 na bankrupt po siya. So, nag-apply din po ako ng ibang work at natanggap ako dun sa Japanese animation naman noon, noong year 2003. So, nagtagal din po ako dun hanggang 2013. Noong una, maganda naman dati yung pinagtatrabaho ko dun sa Japanese animation. Pero, yun nga, nagkaroon ng hindi magandang patakaran, pamamahala. Minsan, hindi maganda yung pasahod sa akin nun. Parang tila sinasabotaya ko nun. Tapos, nasasabayan pa ako ng pambubuli ng mga dati kong nakatrabaho ko nun. Na pag wala ako dun sa workplace ko, ginagawa nilang tapunan ng basura yung workplace ko nun. Tsaka pinakekelaman yung mga cutscene na ginagawa ko pag wala ako. Na parang pinupuna ka. Parang nakamata sa lahat ng mga katrabaho mo dun sa paligid mo. Bakit nga ba reptiles yung naging ideal subject ko? May kwento kasi yan eh. Kung natatandaan nyo, nung 2011, kung naalala nyo si Lolo, na-record siya sa Guinness Book of Record as the world largest crocodile captured. So before that, yun nga, nakakaranas din ako ng mga pambubuli tsaka hindi magandang trato dun sa kumpanyang pinanggalingan ko nun. Eh hindi naman ako kasi tipong basang ulo, yung mahilig makipag-awit, tahimik na tao. Kaya sa halip, pag-uwi ko sabay, sa halip na mag-uwi, dinaan ko lang sa pag-uwi. Eh wala na akong art materials nun. Dahil nga matagal na akong nahindo sa pagpipinta dahil nga naging busy ako dun sa dating work sa animation. Pansamantala, lapis muna ang gamit-gamit ko nun. Kaya nagtuloy-tuloy lang ako nun. Dahil sa awa naman ng Diyos, meron din akong artwork na may nagpa-commission sa akin. Tsaka meron nag-purchase sa akin ng graphite print. So, nagkaroon din ako ng budget. Kaya yung mga artworks ko, nagkaroon na rin ng kulay. Kaya kung napapansin niyo yung artworks ko noong November 2012 up to February 2013, puro black and white pa noon. Pero pagdating ng mga bandang March, may mga kulay na. Tsaka mixed medium. So lahat ng medium, in-explore ko na. Nag-umpisa na ako sa lapis noon. Tapos ngayon, acrylic tsaka watercolor, mixed medium. Minsan may collage, tsaka may halong collage. Sa darating po na September 27, 2014, alas 7 ng gabi, inaanyayang ko po kayong lahat na pumunta sa aking first one-man show sa Funky Monkey Bar and Grill under Pinoy Woodstock and Proud and Love Production. Maraming salamat po, mga kasinihan.